Siya na kaya ang makapagtanggal ng sumpa sa magitan ng kanyang mahiwagang halik. Halina't silipin ang huling kabanata ng teleseryeng Sumpa. Starring Peanut and Paul. Paul. Pag tinawag kita, tatawagin mo rin ako. Sample. Paul! Peanut. Paul! Peanut. Paul? Peanut. Paul? Peanut. Paul! Peanut. Magbigin natin. Paul! Peanut. Peanut. Lagyan natin ang galaw para mas romantic. Kung anong gagawin ko rin, ha? Paul! Peanut. Paul! Gawin mo. Ano na? Paul! Ano na? Oh, Paul! Ano naman? Peanut. Yan. Paul! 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 Peanut. Tapos tatakbo na tayo sa gitna, dahan-dahan. Pagtakbo natin, sa gitna, kakargahin mo ako. Tapos iikot mo ako, tapos unti-unti magdidikit ang ating mga labi. Ha? Ay, pagtakbo ko, kakargahin mo ako, kunyari. Okay lang ba sa'yo? O sige, yan na. Pumayag na siya. Okay. Are you ready? Tagaluan, are you ready? Tagaluan? Happy? Lights, camera. Paul! Peanut. Paul! Peanut. Ang music. Ano kinakaskas-kaskas mo ba? Sabi ko, kakargahin mo ko. Ano? Sabi mo, bakit? Di nga kita makarga kasi mabigat. Mabigat ba? Sige, mabigat. So, paano to? Ako mag-a-adjust. Sa isang relasyon, pag may isang pabigat, kinakailangan isa mag-adjust, tama? Kinakailangan magsikripisyo, tama? So, ako magbubuhat sa'yo. Magpapalit tayo ng pwesto. Doon ka, dito ako. Ayan. Kala mo, ha? Ito ba? Ayan. Ayan, bagay na tayo. Mababa na ako. Kaya naman, Happy Cantado Festival! Lights, camera! Paul! Peanut. Peanut. Nararamdaman. Ay, hindi pala baka naman natin si Paul. Maraming salamat. O, dahil live na live tayo ngayon, baka sabihin kasi, di ba, baka sabihin sa laula, kung baka lang, hindi ako sa laula, ha. Ito'y, mga bata, tandaan natin, ang halik ay ibinibigay sa taong minamahal. Tama? Laro-laro lang, kaya hindi ko tutuloy, pero kung sakasakali na bidig ka, tawagan mo lang ako sa likod. Pwede ba magbeso-beso na lang tayo, Paul? Kabila pa. At bilang pag-iisang dibdib ng prinsesa at prinsipe at prinsesa, magdidibdiban tayong dalawa. All chest to chest. At para mabuo ang kaharian, kinakailangan magdikit tayong dalawa. Maglalaro tayo ng lato-lato. Ready? 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Ay, di pala baka naman natin siya, Amibara. Thank you so much. Muli, my name is Amazing Peanut. Maraming salamat, Tagaluan, for having me. And please do stand by, baby. Mami, may bibigay ako sa'yo, ha? Ayan. Pala baka naman natin si Paul. At syempre, bago ko tuloy umalas, maraming salamat. Please do add my Facebook account at Instagram.